Kapudibit, today kakain po tayo ng adobong kangkong at meron tayong pork chop, mga kapudibi, at meron tayong sasawan suka. Ang drinks natin, tubig. Mga kapudibi, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Ay, mga kapudibi, malinis na yung kamay namin. Mangantaham kayong Kapampangan. Manganta na po. Yes po. Mga kapudibi, sa lahat po na nagtatanong kung ano yung lipstick natin, ito po ay O2O. Ayan po. Ayan, marami po yan, mga kapudibis. Ma'am, pumili na lang kayo ng ibang shades. Yes. Sa akin, pula. Ako, hindi kasi ako nagli-lipstick ng ganyan. Tsaka nakakain ko yung lipstick. Ako nakakain ko, bahala na. Seli kito. Ito kasi, subo talaga. Ako hindi. Nakakain ko yung lipstick. Love it. Ay, may lipstick to. Ay, sorry. Ganyan ako. Ito pong kangkong, I love kangkong. Pasensya na sa aso. Yes. Ang unang subo ay para sa inyo. Waka po, Dibi. Manganta na po. Manganta mo. Naman. Yung adobong kangkong natin, nilagyan natin siya ng tokwa. Ayan, no? Pork chop. Yum. Stop. Pumaga na ka. Sino na naman? Sana all, no? Hindi. Ay. Sabi niya, ang arte ko daw kumain. Yun daw, pag nguya ako, pumagal ko na yung bibig ko. Hindi kaya. Nabasa mo yan? Siyempre, ginagan yung laman ng bunganga mo. Halaman ng bibig. Siyempre, pag matigas yung kinakain mo, dadali mo dun. Pag di kain ng dito, balik, dadali mo. Diba? Pasa-pasa lang. Parang jowa mo. Jowa talaga. Pinasa sa kapitbahay. Hindi po kaatian yan. Kapag nahihirapan lang siya, nagpapatulog. Uy!
Kapag di kaya dito, nagpapatulong dito. Oo. Kaya pag kumakain, ganun lang po yan. Hmm. Pag di na kaya yung dalawa, lunok na lang. Diba kasi lunok na lang ah. Mm-mm. Mm. Ayan ba, mag-o-open si sila Ma'am Gigi ng Yes. sa Florida, Mabicol, Florida na. Yan, sa Latkon sa, Florida. Taga Florida. Nakapudipis. Malapit na yung crispy ulo, pata at Pick up? pick up crispy ulo, pata tsaka Sisi. sisig. Yan, Along mag-o- the highway lang po siya, madali lang po siyang hanapin. Ne? Kailan siya mag-open? 31. Ngayon 31 makapudipis. Oh. Anong pang ginagawa niya? Punta na po kayo sa Pick up. Pata crispy ulo and sisi. sa Mabicol. Mabicol, Florida. Blanca. Pampanga po ha. Yan. Umaga. Umaga sila. Oo. Umaga makapudipis. Grand opening. Grand opening yun. Ayan, grand opening po ng Pick Up Crispy, Pata Crispy Ulo and Sisig sa July 31 morning. Siyempre hanggang gabi, hanggang nag-order po kayo. Hanggang gabi yun. Hanggang may order, andun sila. Masarap po yun. Mm-mm. Kung hanap nyo ay putok-batok, ayun na. Punta na kayo doon makapudipis. Congratulations, Ma'am Gigi. Naka-3 branch na po sila. Congrats po. Diba? Meron sila sa Santo Tomas, San Roque Dao, at Mabicol, Florida. Yes. Diba? O, diba? So, ibig sabihin, masarap po talaga yung kanilang mga product.
Ay, paras ko. Saan? Nasili. Para slapin. May kadwa ako. May shoutout po tayo. Lagyan mo na yan. Sarap yan. Sabi niya, dagdagan daw yung kanan. Na. Sarap. Hindi ako nakakata. I love kangkong. Ano mo? Game shoutout po tayo. Shoutout po kay Andrew Nation. Shout out. Shoutout po kay Maria Bernadette Infante. Ayan. Shout out. Clarence Lumibaw, Lawrence Lumibaw. Ayan. Pinapa-shoutout po kayo ni Laika Lumibaw from Pangasinan. Shout out po. Aurelita Radab from Las Piñas City. Shout out. Raymond Locsin. Johnny Suarez, and belated happy birthday daw sa asawa niya si Glenn Suarez. Ayan. And shoutout po kay Thames Dalingding and Balayman and Abang family. Ayan. Shoutout po. Shout out po. Shoutout daw po sa mga kapatid niya sila, Berry Dante. At sa anak niya si Ella Wari Shasha. Ayan. Shoutout po. Shoutout po kay Lods Franklin Nicdao. Ayan. Shoutout po kay Lods. Marifed Decena from Dasmariñas, Cavite. Ba, shoutout me kanini. JCP Dubai, UAE. Shoutout me Balaleng daw. Sino yan? JCP from Dubai, UAE. Shoutout mo ko Balaleng, ano? Hilala na siguro. Wow. Shout out sa'yo, JP. JCP JCP. from Dubai, UAE. Mo kanya may comment dyan? King Kai Facebook. Ha? Shoutout mo ko Balaleng, ano? Shout out. Ingat ka, Kem. Shoutout po kaya ka Noemi Hagos. Ayan, shoutout po sa'yo, sa inyong lahat. And thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Tita Olivia, shoutout po kaya kay Tito Mac, Tita Nelly, Tita Cynthia, Adi Janet Lumibaw, Lods Dishcarte, Nanay Babe Kaluya. Ayan, shoutout po sa inyong lahat. Shoutout Baby Alison Catherine Bagay, shoutout Ruby Garsalia, Camille Garsalia, Ellis Garsalia and from Nueva Ecija. Shoutout po sa inyong lahat. And thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni BBM. Ayan, may natira po pa po kami isang pork chop. Mamaya uulamin ko. Meron akong Taiwan tokwa, makaputi. Merienda niya. Perito ko lang. Pati ko slam. Makaputi bisang galaki ng video, mi. Kita-kits sa susunod po pang. Thank you so much po. Ingat po kayo palagi mga.